Ang ganda, no? Ay, sa ano yan? Sa may ano? Yung circle? Ah, opening ano? Nakatama yan, 1,000 yung ano. Oo, yung maliliit. Mayroon dyan, 5,000 yung mararami. Yun o. Hindi, opening yan. Oo. Pero may pailaw dyan. Oo. Pagbukas yan ng ilaw nila dyan eh. Hmm. Dyan lang. Yung mismo ano. Tawan dyan. Bawal na pa ng Oo. Yung nakaraan, okay pa yun. nakagawa lang dun sa ano, sa may Bulacan. Una sunog. Sunog yung mga paputok, pabrika. Daming tao doon sa loob eh. Parang stock ata yun eh. Hindi, bagong gawa. Oo, bagong gawa. Ay malakas pa, ano yun. Kaya ano yan, advance na nagawa para ma-dispose agad nila. Oo, nangyari doon. Kasi pagkagawa pa lang sila. Oo. Ano, kasi yung mga gawa ng mga Pinoy lang din, no? No, mga workers Pinoy. Pero yung ano Chinese. Chinese yung mga makina, yung mga nangawak yan. Hawak. Ah. Last na pala yung buo. Tapos na, manigaya.